Tungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabingin ng Diyos po kaya kayo nga, ini po Kuya Marvin at makayantabi kayo pamurin po king DWBL 91.9 Bright FM. Ing radio station ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong Year 4 Episode 6 ning programa ng Archdiocesan Council on the Laity ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Ing Like Ko, Love Ka program nag-iisang Big Brother sa Himpapawi. Big Brother. Maya pa oras po kaya kayungan. Pasensya na po, matsura po yung boses ko. At tiga ako po yung Brother James, tiga Angeles City po, parokya na po ng Holy Rosary Parish. Yes. Siyempre, tiga LA. Yes, Lele. LA po. So, ito po, mami kaya po may po oras, diyan po mumuran kay Lual. Yes. Sana po safe ko nga po. Yes po. Amen po para kanil. At syempre, Big Brother, uling, syempre, ikang madalas na nakakayaba rin kaya katamang binisita. Introduce mo la pa kaya katamang. Diyan pong kayabe ko po King St. Paul Postulant House niya po, Patse po itangkay. Mas akilala ko po siguro mas Maracalieni kasi balo ko. Kailan nung atin tamong trip hopping. Ila church hopping la naman. Mag-serve la kaya miyaluan church but pero pinaka-mainling Couples for Christ. Yes. So, Baka nano kaya magpakilala rin itong pamilya as a Couples for Christ. naman pwedeng Bontra Family Singers na Sound of Music ito. Lawenta mo naman na lang mag-introducing. One. Let's do it the Couples for Christ way. Okay. Sige po. Okay, good afternoon po kaya kayungan. Ako po'y Rowel. Go Couples for Christ. So, good afternoon po sa lahat ng nakikinig. Karen pong taga pakiramdam at taga sunod na ning 91.9 Bright FM. Ako po'y Mami Kate. Yan, Mami Kate. Pwede tanig ko ng co-host niya. Yeah, wapin medyo. Apil may mga gadita. Una yung tang atin ba ng atin lagyong mami. Ala pa mikilagyong makanita, nami ki mami niya. Wow. Keng school po kasi. Makate. Teacher, Mami. Yan. And, syempre, yung kaya beda po ngayon yung Bengi. Yan. Hello po, I am Micaela Canlas po. And you are? I How young? am 9 years old po. Yan. 9 years old. Nang 9 years old ka lang, kagawang ko nito. Ikit ko na yung asawa ko ng 9 years old. Ay, wow. Atin lang kay kanita, Spark. Shadow naman maranto. Ay, pwedeng bangitan nitang term, pero atin na. Siyempre, couples lang nga dito ngayon. And, siyempre, what's your name? Raf po, Raf. And you are? 7 years old. 7 years old. Ikaw ba yung bunso sa family? Apo. Yun. Yan. So, kita mo po ngayon metong lapong pamilya rin kaya katamang bisita ngayon. Ating kwentuhan po, mas exciting niya kasi manlibatan niya mismo karing mismo miyembro ng pamilyada. At nung mga nanonood pang introduce Big Brother nandin kita po itang maging kwento na ning metong pamilyang sa serbisyo kayong sambahan. Wapin. Yan. From the mouth of the people themselves. Yan. At syempre, bayo tayo po isundin kaya katamong kwentuhan. Atin niya po mapila na announcement kaya katamo pong nag-iisang Among pet. Yan. Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings. So, nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karing